Okay, maan tayo. At itiniluto tayo. Balatong kalunay. Yan o. Sarap niyan. Yan o. Kahit huwag ka na magkanin dyan. Ayos na yan. Diba? Yum. Kalunay from backyard. Busok-busok pa o. Diba? Yan, sarap. Mga tayo. Hoy, gano'n na. Balatong. Yan. Kahit no rice yan. Chef, the best to. The best ito. The best. See, walang mantika. Diba? Kain na. Balatong with kalunay. Okay. Kain.